Guys, welcome back to my channel. Sorry, ang labo. Wait lang guys. Ayun na guys, malinaw na. So, kakain tayo ng magmamukbang tayo ng pichi-pichi. Kawari na. Ayan. Siyempre may tubig tayo. Yan. Ito po yung plato natin. Ayusin mo pag-iwa. So, yan. Si tatay eh. Tingnan natin. Tingnan natin kung masarap. Siyempre, unti lang kasi pagod ako. So, ano yan? Tapos, lagyan natin siyempre ng cheese. Kailangan natin siyempre ito. So, yan. Unti lang. Kasi unti lang nilagay natin. Itikman lang kasi natin siya. Matanggal. Ang nga pala guys, may bumili kami nito. Kaya may pesos. Oh my gosh. Ito. Ba't tayo? Okay, patayin mo siguro yun. Okay, done. Oh my gosh. Okay, there. Okay, lagay natin siya dito. At yung cheese ay ibabalot natin siya, syempre. So, yan. Okay na. At yan. Haluin na natin siya para sumama yung cheese sa kanya. Isa sa iba. Ayan guys. Tingnan natin. Tubig. Sarap. Cheesy. So that is for our vlog. So see you next time. Bye. Ay, oo nga pala guys. Kapag di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe nyo na yan. Tapos pag nakapag-subscribe na kayo, click nyo yung bell button ha. Para lagi kayong updated sa mga aming videos. Bye!